Hello guys, good afternoon guys. Meron na naman akong i-share guys. Realme 6A, basag ang speaker, mahina. Papalitan natin ng speaker guys. So ito po yung tunog niya guys, oh. Binuksan ko na siya kasi mahina, basag. Basag po ang tunog, sobrang hina. Ito yun, oh. Sobrang hina po yung sounds guys. Ang kailangan natin, palitan natin ng speaker. Ito po yung ipapalit natin. Basag. Ching! Sobrang hina, basag. So kailangan guys, palitan natin ng speaker. So buksan na natin. Paano nga ba ito palitan? Mabilis lang guys. Una-una, tagalin natin yung SIM holder para mabaklas natin. Pagkatapos guys, angat natin yung takip. Ito guys, step by step kung paano palitan ng speaker. Kung napapansin nyo, basag siya. So open na natin. Realme 6A po ito guys, MI ang model niya. So ito guys, nabuksan ko na. Papalitan natin ng bagong speaker. Ito po yun guys, oh. Ito po yung isang seat na ilagay natin. So una-una, tanggalin natin yung tornilyo. Pag mahina na kasi guys, hindi na yan pwede i-repair, kailangan na palitan kasi busted na po yung pinaka-speaker or madumi. Pero ito guys, ang nangyari kasi nito, kaya humina, tinusok po yung pinaka-takip ng speaker, kaya nangyari, pumasok yung madumi sa loob. O pagtusok niya, natamaan yung pinaka-speaker. So siguro nilinis ng may-ari, kaya natuluyan. Ito yung guys, ito yung papalitan natin po. Ito yung sa kanya, ito yung bago. So ilipat na natin guys. So ganoon lang kasimple guys. Pagtanggal mo dito, ilagay mo itong bago. Ito yung basag. So ilipat lang din natin, lapat lang natin. Then itornilyo lang natin. Ganoon lang kasimple. Minsan naman guys, kaya nasisira ang speaker sa sobrang tagal na. Minsan nababastid talaga ang speaker. Minsan wala na talagang tunog. Ito guys, meron naman tunog kaso basag. So okay guys, nakabit ko na. So balik lang natin yung takip. Ganun lang kasimple. Then i-try natin kung basag pa rin o hindi. Pag basag pa rin, supply. Pwedeng unit lang may tama. Pwedeng audio IC ang tama. Tigas din yung switch. Then ibalik natin yung SIM card. Ito yung pinalit natin guys. So nakikabit ko na, i-test na natin kung okay yung ginawa natin, kung basag pa rin o hindi. So, punta tayo sa sounds. Loading pa guys, antay natin. Ayun, malakas na. Ayan guys. Sobrang lakas na guys. Kanina sobrang hina. Okay.
So yun lang guys. Salamat sa inyong panonood. Please like, comment, share, and subscribe. Maraming salamat po. Click the bell button para lagi kang updated sa aming ina-upload araw-araw para mas marami kang matutunan. Maraming salamat.